Welcome sa Hideout. Bro, ikaw ba yung lalaki na gusto magpahaba ng buhok? Ito ang top 7 long hairstyle na pang lalaki na pwede mong gayahin. Pro advice, ang lalaki na may mahabang buhok ay hindi ibig sabihin nito ay feminine ang itsura mo. Kung mapapansin mo, ang mga Greek gods noong unang panahon ay mahaba ang buhok kasi ito ay nagsisimbolo ng lakas, tapang, estado at kapangyarihan sa kanilang nasasakupan. Ang disadvantage nga lang, kapag mahabang buhok mo ay dapat well-maintained ito para laging healthy at madali ayusin. Check mo na lang yung mga recommended products namin sa comment section pagtapos ng video. Magsimulan tayo sa una, ang man bun. Bro, ang man bun ay isang modern long hairstyle at ito ay maporma tignan lalo na kung makapal at mahaba na ang buhok mo. Pwede ka mamili kung casual o relaxed style o kaya naman formal or classy tignan ang man bun mo. Depende sa lugar kung nasan ka. Pangalawa, ang textured long wavy hair. Kung wavy ang pagtubo ng buhok mo ay bagay sa iyo ang hairstyle na ganito. Ang appearance mo dito ay para kang surfer o mahilig pag-pitch. At to emphasize yung pagka-wavy ng buhok mo ay pwede ka gumamit ng pangkulay o highlights para mabigyan ng aesthetic look ang style na ito. Pangatlo, ang long braids. Bro, ang braids ay ang isang pinaka-stylish hairstyle sa video na ito. Depende sa mood mo, pwede mo ito i-design kung paano mo gusto. Ang hairstyle na ito ay normally ginagamit ng mga NBA players o rappers sa United States. Pang-apat, ang dreadlocks. Bro, kung makapal at kulok ang pagtubo ng buhok mo ay pwede mo gamitin ang dreadlocks. Ang dreadlocks ay unique at nagpipigay ito ng vibe na kakaibang klase kapag makikita ng tao. Ang most iconic na may ganitong hairstyle ay ang reggae legend na si Bob Marley. Panglima, ang long curly hair. Kung ang buhok mo ay kulot na mahaba ay isa din itong bagay na hairstyle sa'yo. Ang long curly hair ay high maintenance kaya dapat conditioned at moisturized lagi ang buhok mo. Ito din ay hairstyle na sikat na actor na si Aquaman Jason Momoa. Pang-anim, long slick back haircut. Kung straight naman ang buhok mo at gusto mo magpahaba ng buhok ay dito ka magsimula sa hairstyle na ito. Dapat sukulay ang gamitin mo pag i-style mo ito. At para magkaroon ng texture ang buhok mo lalo na kung ito ay manipis, advisable na gumamit ka ng wax o clay para magmukhang makapal ang buhok mo. Pang-pito, ang long straight hair. Last but not the least, ang common long straight hair. Ang hairstyle na ito ay sobrang flexible at versatile at marami kong pwedeng gawin sa hairstyle dito. Tatandaan mo lang dapat na smooth at shiny ang buhok mo para ito yung maging stylish tingnan. Pwede mo itali ito ng ponytail o kaya naman ilugay, depende sa gusto at mood mo. Ngayon bro, nalaman mo na ang 7 long hairstyle na panlalaki. Kung may nagustuhan ka, ipakipindot lang ang like button at huwag mo kalimutan mag-comment kung anong long hairstyle ang gagawin mo. Salamat sa panunood at welcome sa Hideout.